Agaw pansin ang kakaibang bridal vehicle na ginamit sa kasal ni Fernando Montes Jr. at Lena Soriano mula sa Barangay Burgos, Binmalay sa isinagawang kasalang bayan. Sa halip na isang tradisyonal na kotse, isang motorsiklo ang nagsilbing bridal vehicle nila na nagbigay ng bagong kulay at estilo sa kanilang espesyal na araw. Ang motorsiklo na pinalamutian ng mga bulaklak at ribbons ay naging sentro ng atensyon na nagpapakita ng pagiging simple ngunit punong-puno ng pagmamahalan. Ayon kay Lenny at Fernando, dahil sa kahirapan, motor lamang ang kanilang maaring gamitin patungo sa kasalang bayan. Sa dala ng kahirapan dahil motor lang ang service namin para maiba, simple pero rock. Sila ay kabilang sa 37 pares na ikinasal sa kasalang bayan kung saan ang mga ninong at ninang ay umabot sa higit 270. Labis naman ang pasasalamat ng bagong mag-asawa, sina Lenny at Fernando, sa pamahalang lokal ng Binmalay sa libreng kasalan. Napakahalaga po ito na nangyari itong kasalan, sir, kasi para mapatunayan yung pagmamahal ko sa kanya. Salamat po kay Mayor na ganito pong ginawa nila. Salamat kay Mayor Pete Merera na nangyari ulit itong kasalang bayan para may libre kasal. Sana tuloy-tuloy pa. Samantala, binigyang diin naman ni Binmalay Mayor Pedro Merera ang importansya ng pagpili at pagpapakasal sa totoong minamahal. Puro na lang tayo na sasabihin nyo, I love you, I love you. Eh, lahat puro I do love you. Paano kaya yun? Mahati ba ng puso yan? Kaya kung talagang mahal nyo ang isang tao, ipakita nyo ang pagmamahal nyo na siya ipakasalan nyo. Samantala, ang pinakabatang kinasal ay sina Rudy, 23, at Malia, 18, habang ang pinakamatanda naman ay sina Delmar, 61, at Josephine, 62. Ang kasalang bayan sa Binmalay ay nagbigay ng libreng pagkakataon sa maraming magkapareha upang ipagdiwang ang kanilang pagmamahalan at bumuo ng isang legal na pagsasama. At yan ang ating good news. Ako si Idol Ruru Hugutaro, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.